Hi guys! Welcome sa Sit9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on clock problems o tinatawag din natin sila na clock angle problems or pwede na clock word problems. No? So ang natutunan natin sa previous video, no, kung ipanood nyo, ay yung hour hand ng clock ay nagro-rotate ng 30 degrees in 1 hour. No? And at the same time, sa bawat minuto na niro-rotate sa bawat rotation nitong minute hand, no? Itong mas malaki. Siyempre, habang nagro-rotate yan, nagro-rotate din to, di ba? So, sa bawat isang rotation nito, ibig sabihin sa bawat minuto, nagro-rotate itong hour hand ng 5 degrees, no? 0.5 degrees, so half a degree. Remember, pinag-uusapan natin dito ay hour hand muna. Yung formula na kinukuha natin ay hour hand, hindi pa yung minute hand. Although syempre affected yung hour hand ng minute hand, no. Yun nga 0.5 degrees yung kanyang iniikot, no. Sa isang ikot ng minute hand. Sorry. All right, so solve nga natin to. The time is 1:45. How many degrees did the hour hand rotate, no? Well, of course, sinabi na natin yan sa previous video na pag sinabi natin rotate from this, no? From 12 o'clock. So, ang kinukuha natin ay how many degrees? Ito, di ba? Kinukuha natin yan. Ito kasi yung hour hand. So, ang kinukuha natin kung ilang degrees yung angle na yan. Okay? Sabi natin kanina, the hour hand of the clock rotates 30 degrees in 1 hour. So, ang hour natin dito ilan? Ang hour natin ay 1, di ba? Tapos ang minute natin ay 45. Okay, so meron na tayong H, which is 1. So, 1 times 1 hour. 1 hour times ilan yun? 30 degrees per 1 hour, no? So, ilan yun? Makakancel. 1 times 30 is 30 degrees. Okay? Pero okay na ba yan? Hindi pa okay, no? Kasi may pero pa tayong 45 minutes, no? So, sa 45 minutes, di ba galing dito yung minute hand? Pag umikot siya dito, syempre lalagpas na ng 1 ito, no? Nakita nyo, ito yung 1, di ba? Although na 1 yung number natin dito, although na 1 yung ating hour, yung H natin ay 1, andito na halos nasa 2 na yung hour hand natin, no? So, kulang pa tayo dito, no? Kulang pa tayo na mini-measure. Since pakanan yung measurement natin at pakanan yung minute, syempre from here, ito yung 1, di ba? Ito yung 1. Gumanon pa siya. So, magdadagdag pa tayo ng ilang minutes o ilang degrees. So, i-compute din natin yung minutes, no? So, the minutes, 45 minutes, no? Times, ilang degrees nga per minute? So, 0.5 degrees per minute. So, that is, ilan yan? 22.5, no? Kalahati ng 45, di ba? So, 22.5 degrees. Makakancel din to kaya ang ating unit ay degrees. So, ano gagawin niya sa dalawang yan? Ma-minus pa yan, i-add. I-add natin kasi, di ba, ito yung 30 degrees mo, eh, no? Tapos, nung umikot yung hour, nung umikot itong minute hand natin, syempre, apektado din yung ating hour hand. So, umikot pa siya ulit. So, pa-plus natin siya, di ba? Which means na ilan yan? So, 52 degrees. Which means na 22 degrees. 22 degrees plus, 30 degrees plus 22.5 degrees. Equals 52.5 degrees. Okay, so pwede ba nating tawaging
angle 1. O A1 na lang. Usually angle nilalagyan natin ng Greek letters, pero ayoko siyang lagyan ng Greek letters para baka namamatakot kayo pag nakita kayo. So A1 is, ibig sabihin ng A1 is the angle, tama ba? Amount of rotation, angle rotated by the hour hand. Okay? So amount of rotation ng angle 1. Question. The question is, meron pa tayong isang formula pala dito, no? So, ipaprioritize natin, this is solution 1, no? This is solution 1. Pero ipaprioritize natin yung solution 2 kasi dito tayo kukuha, dito natin i-derive yung formula. So, solution 2 is to convert everything to minutes, no? Convert to minutes, no? So, gagawin natin yung 1 hour. 1 hour is 60 minutes, no? Tapos, meron pa tayong, ilan yun? 45 minutes, di ba? So, ilang minutes lahat? 60 minutes plus 45 minutes is 105 minutes. Okay? And sabi dito, sa bawat minuto ay 0.5 degrees. So meaning, yung minutes na to ay ilang degrees yan. So 105 minutes. A1 na rin to, no? Yung is the angle of rotation. Times 0.5 degrees per minute. Cancel yan. Ano ang 105 times 0.5? That's 52.5 degrees. So, pareho lang naman siya dito. Pareho lang siya dito sa taas. Pero importante itong solution to kasi dito natin kukunin yung formula. Paano nga ginawa natin? Yung 1 hour, yung H, ay minultiply natin siya sa 60, di ba? Para siya maging minutes. Pag 2 hours, 2 times 60, di ba? Ang H is a number, no? Kung ilang oras siya. So, 60 times H plus 60 times H. Yung H is yung number of hours. No? And M is the number of minutes. And everything is multiplied by 0.5. So, nung nakuha na natin yung 105 dito, naalala nyo, minultiply natin siya sa 0.5. So, in general, the formula, no, the formula for getting the angle from the 12 o'clock, no, nung ating hour hand ay 0.5 times 60 H plus M. So, quantity 60 H plus M. O minsan, syempre, sinusulat din natin kung gusto niyo ng fraction, pwedeng 1/2 times quantity 60H plus M. Or syempre, yung 1/2, pwede rin siyang of the form na 60H plus M over 2. Pwede naman yan. No? So, pare-pareho lang naman yung tatlong yan. Yung decimal, tapos yung may fraction, tapos may all over 2. They are the same formula. So, ano to? This is the formula for getting the angle rotated, the angle of the amount of rotation of the hour hand. So for example, bago tayo mag-end, paano kung 235, no? So 2 times, yung H natin ay 2, yung M natin ay 35. So 1/2 o 60 times 2 plus, ano yung M natin? 35 over 2.
So, bahala na kayo mag-compute dyan. That's 120. 155 divided by 2. So, this is 120. This is A1, di ba? A1. 120 plus 35 divided by 2. That is 155 divided by 2. Ilan yun? 14. 77.5 degrees. Okay? So, ito na yung formula natin. 60H plus M all over 2. Kung gusto natin tignan yung sukat ng angle na na-rotate na, no? ng hour hand. Or the measure of the hour hand from 12 o'clock. Pwede rin natin tignan. Okay? So, maraming salamat. Sana ay may natutunan kayo sa maiksing video na to. In the next video, pag-iisipan naman natin yung minute hand, no? Kung ilang degrees naman. See you!